guys! Welcome back to my YouTube channel at matagal na po tayong hindi nagkikita. So for today's video, ang topic natin ngayon is mag-unboxing ako ng ating parcel galing sa Lazada. So ilalagay itong parcel pala na to. Itong parcel na to is ilalagay ko siya sa room. So summer na. Glow summer. Summer. Ginagamit ko sa summer. So alam niya na kung ano to eh. Electric fan siya, clip electric fan. Yan, yung parang iniipit na lang siya gano'n. Tapos kailangan pa natin siya i-assemble. Kailangan pa natin siya i-dikit-dikit gano'n. Pagkakabit-kabitin natin siya. So, bali ito ay 150 only. So, mura na siya. Lalo na kapag pre-shipping. So, ayun, mag-unboxing na tayo. So, bali ayun, dyan ko na lang pinatumpo yung aking cellphone. So, open na natin guys. Nasanitize ko na to guys. Huwag kayong magkalala. So yan. Guguntingin natin siya. Yan. So ito na siya. Ang kulay na binili ko is pink or green. Yeah, pink. Pink siya. Ito na po siya. Yan. Madami siyang bubble wrap. Kasi mabilis po siya mabasag kapag wala po siyang bubble wrap. So, bubuksan na rin natin itong ating bubble wrap. So, tingnan natin. Ito na po yung aking parcel nga, diba po? Electric fan. So, ika-cutter na lang natin siya, guys. So, wait lang. Balikan ko kayo pala, guys, kasi walang maghahawak ng cellphone ko, guys. So, balikan ko po kayo kapag nabuksan ko na po siya. So, syempre, ito na. Nabuksan na natin. At, ayan. Nabuksan na natin ang ating parcel. So, ngayon, ayan siya guys. Hindi pa po siya nassemble. Buti na lang po hindi basag. Kasi nakita ko po sa comment, yung kanyang pong ganto ay, ano daw po, basag daw po. So, kinabahan ako. Pero, okay na yan. So, yan. Open na natin. Yay! So, wait lang guys. Kukuha lang ako ng magpapatungan para ma-assemble natin siya. So, ayan po. Pasensya na po sa mga kalat. Ito lang po ang mga kalat. Oops guys. So, yan. Siguro naman okay na to. So, bubuksan na natin siya. And assemble na natin siya. Kakabit-kabitin na natin siya. Yan. Dahan-dahan. Yan guys. Yan. Wow! I'm so excited to use it. So yan, syempre ganyan po siya guys, sinasabit. Iniipit po pala siya, iliipit pala. Sinasabit tuloy. So yan, meron po dito 4 na ito muna lang. Ito po 4 na, ang tawag dito, nakalimutan ko po tawag dito guys. Basta tapos yan, kakabit natin siya dito. Wala, ba't di ko makabit? So, ayan, natapos na natin ang ating electric fan. So, isasabit na natin siya and gagamitin natin siya kung gaano kalakas itong electric fan na to. So, ganito na po siya. Ganyan, parang LEC. Tapos dito ito tapat yan. So, titingnan natin kung gaano po kalakas. So, ito na po siya. Nasabit na po natin siya. Natin siya. After 2 minutes. Teka lang nga, di ka pa Something wrong.
It's time to test it. Wow! Ang lakas! Ang lakas! Apo, sarap! Lakas! Ang ganda! So, ayun po, nakabit na po natin and ginagamit ko na po. So, salamat po sa panonood! Huwag kalimutan mag-subscribe and like and share this video. And subscribe and click the button. And bye-bye!